Pwede bang ako na lang ulit ang ngalang lagi mong nasasambit? Luis, bakit gising ka pa? Di po kasi ako makatulog, tita. Kaya nagbabasa-basa muna ako ng libro, mampantok. Ganun ba? Matulog ka na pagkatapos mo dyan at masama ang palaging puyat. Opo, tita. Nasaan nga palang tito mo? Nagising na lang ako, wala na sa tabi ko. Nagmo-moment na naman ba? Opo, tita. Nasa bakuran. Tulad lang ng dati, ang walang kamatayang bugoy ni tito. Paborito niya kasi yan. Masilip nga. Hayaan mong ika'y tulungan ko, hanapin ang lugar sa puso mo. Han, okay ka lang ba? Han, kanina ka pa ba dyan? Oo. Kanina pa kita pinapakinggan. Bakit parang makabagbag damdamin naman yung pagkanta mo? Para kang may pinaghuhugutan. Hindi, nadala lang ako sa kanta. Nadala sa kanta? Bihira lang akong makarinig ng lalaking nadadala sa kinakanta nila. Isa na ako dun. Tago sa puso kasi ang mga kanta ni Bugoy, kaya palagi kong kinakanta kahit sintonado. Teka, bakit gising ka pa? Naalimpungatan ako. Tapos, napansin ko wala ka na sa tabi ko kaya hinanap kita. Nandito ka lang pala. Hindi ka pa ba inaantok? Hindi pa. Mag-aalauna na. Bawal sa'yo magpuyat. Oo nga pala. Pasensya na, Han. Hindi ko napansin ang oras. Paano mo naman kasi mapapansin? Feel na feel mo yung pagkanta. Halika na, matulog na tayo. Maaga ka pang iinom ng gamot. O sige. Liligpit ko lang tong mga kalat ko. Bukas na yan. Ako nang bahala. Hindi, ako na. Nauna ka nang pumasok. Han, iwan mo na lang yan dyan. Ginagaya ka ng pamangkin mo. Hanggang ngayon gising pa rin. Baka magising ang anak mo. Kamukha mo talaga ang daddy mo. Ha? Alam mo? May paboritong kanta ang daddy na palagi niyang kinakanta. Daig pang broken hearted. Gusto mo bang mapakinggan, baby? Gusto mo? Sandali, hahanapin ni Mami. Han, anong ginagawa mo? Ipaparinig ko lang kay baby yung paborito mong kanta. Malay mo paglaki niya, favorite niya rin. At palagi niyang kantahin. Magiging singer ang anak natin. Huwag mo ang gawing biro yan. Hindi nakakatuwa. Anong biro? Hindi ko naman ginagawang biro. Gusto ko lang talagang iparinig kay baby yung kinakanta mo. Tigilan mo yan. Kung ano-anong tinuturo mo sa bata. Okay. Ang weird naman ang daddy mo. Ano namang siya lang ang pwedeng makinig ng kanta? Yung favorite song na lang ng Mami ang pakinggan natin, baby. Ready ka na? Araw, gabi, nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan magpunta. Dear Love, hindi ko malaman kung dala ng sakit ni Emma na cancer ang dahilan ng pagbabago sa kanyang mga ikinikilos. Parang masyado siyang emosyonal. May paborito siyang patugtugin ng paulit-ulit sa kanyang cellphone na parang damang-dama niyang mensahe ng bawat salita ng kanta. Kapag nahuhuli ko siyang sumasabay sa pagkanta, ay para bang naiiyak pa siya sa pagkakatitig niya sa cellphone. Nadadala ba siya ng lyrics ng kanta? O may iba pa siyang nakikita sa cellphone niya? Han, anong nararamdaman mo? Sinisikmura yata ako.
Iinuman mo na kaya ng gamot? Maya na. Nasa na pala yung charger ko. Yung Type-C. Nakalapag, malapit sa may display. Saan banda? Nandyan lang. Baka natatakpan. Ako na nga. Ito oh. Salamat. Maliligo na muna ako habang naka-charge tong cellphone ko. Maalinsangan kasi. Oo, sige. Yung gamot mo ha. Oo, mamaya. Ay, napatunog ng tunog ang cellphone ni Eman. Sino ba tong chat ng chat sa kanya? Luna? Pasensya ka na kung hindi ko sinasagot ang mga tawag mo. Bakit siya tinatawagan ng asawa ko? Hindi naman nagbago ang nararamdaman ko para sa'yo. Pero ayokong makapanakit ng iba. Kaya tama na. Itigil na natin to. Anong ibig sabihin nito? Pinagtataksilan ba ako ni Eman? May voice message si Eman. Mai-play na. Magbalik ka sa aking piling. Baka kasi pwedeng ako na lang ulit. Luna, ikaw pa rin ang mahal ko. At kung pwede lang nating ibalik ang nakaraan, hindi ko nahahayaang maulit pa ang pagkakamaling yun. Luna, ikaw ang gusto kong makasama hanggang sa dulo. Eman, may asawa ka. Pamilyado ka na, kaya please, hindi tama to. Ubus na nga pala yung sabon sa... Anong ginagawa mo sa cellphone ko? Akin na nga yan! Magtapat ka. Sino si Luna? Anong relasyon ang namamagitan sa inyong dalawa? Hindi natin to dapat pinag-uusapan. Sagutin mo ako! Pwede bang magbihis muna ako? Dalian mo. Hihintayin ko ang sagot mo. Ngayong nakabihis ka na, sagutin mo ang tanong ko. Sino si Luna sa buhay mo? Siya ang babaeng mahal ko. Ano? Anong sinasabi mo? Eman, kasal tayo. May anak na tayo. Paano siya ang mahal mo? Paano mo ba nagawang pagtaksilan ako sa kabila ng ugsasakripisyo ko sa'yo? Paano mo nasisikmurang gawin sa akin to habang inaalagaan kita sa gitna ng kalagayan mo? Ano ka? Huwag mo ko saktan. Hindi kita pinagtataksilan, okay? Nakukuha mo pang magsinungaling! Ewan, ito na ang ebidensya! Huling-huli ka na! Hindi kita niloloko. Dahil simula pa lang, hindi ko naman talaga ginustong pakasalan ka. Napilitan lang akong gawin yun. Sa pag-aakalang, yun ang tama. Para sa ikabubuti ng lahat. Anong ibig mong sabihin? Hindi kita maintindihan. Si Luna ang babaeng matagal ko ng karelasyon. Bago ka pa dumating sa buhay ko. Siya rin ang nagtulak sa akin. Napakasalan ka. Dahil sa batang ipinagbubuntis mo. At ng panahong yun, ay nagsimulang gumuho ang mga pangarap na siya ang kasama kong bumuo. Pinilit kitang mahalin. Alang-alang sa batang ipinaako mo sa akin. Sinasabi mo bang ako ang sumira sa mga pangarap mo? Yun ba ang dahilan kung bakit palagi mong kinakanta ang kanta ni Bugoy? Dahil hanggang ngayon, umaasa kang magkakabalikan kayo? Oo. Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin ang lahat ng to? Dahil pinili kong ibaon na lang ang lahat sa limot. Pero di ko pala kaya. Easy. Pinilit ko ang sarili kong mahalin ka. Pero si Luna pa rin ang nilalaman ng puso ko. Pues, mula sa araw na to, malaya ka nang gawin ang mga bagay na naaayon sa nararamdaman mo. Aalis na kami ng anak ko at bahala ka na sa buhay mo.
Han, ikaw ba yan? Oo. Kumusta ka? Anong nararamdaman mo? Nahihirapan. Nanghihina. Hindi na ako masyadong makagalaw. Sobrang sakit. Lakasan mo lang ang loob mo. Salamat sa pagdalaw mo. Asawa pa rin naman kita at kasal tayo. Hindi ko pwedeng basta nalang talikuran ang responsibilidad ko sa'yo. Lalo sa ganyan mong kalagayan. May lugaw akong binili. Kumain ka na muna. Han? Huwag mo na akong tawaging Han. Kung hindi mo naman talaga gusto. Maniwala ka. Sinubukan ko. Tinuruan ko ang sarili kong mahalin ka. Ano pa bang gusto mong sabihin? Patawarin mo ako kung nasaktan kita. Wala ako ngayon dito. Kung hindi pa kita napapatawad. Asawa kita. Mahal kita. Kaya, pwede bang ako na lang? Mrs. Carbonell, base sa recent endoscopy at CT scan na ginawa natin kay Mr. Carbonell, lumalabas na nagmetastasize na ang cancer cells sa kanyang lungs at liver. This may lead to organ failure. Ano pa pong pwede natin gawin, Dok? I'll be frank, but due to its advanced nature, malabo na ang treatment sa kanya. Sa puntong ito, mas mainam pong iparamdam na lang natin sa kanya ang pagmamahal. Dok, hanggang kailan na lang po namin siya makakasama? Matagal na po siguro ang 3 months. Tao po! Tao po! Sandali lang. AC, anong ginagawa mo dito? Please, ayoko ng gulo. Huwag ka mag-iiskandalo dito. Walang anumang namamagitan sa amin ni Eman at matagal ko na din siyang hindi nakakausap. Luna, hindi ako nagpunta rito para makipag-away. Sinadya kita para makiusap. Hindi kita maintindihan. Anong kailangan mo sa akin? Hindi ako. Si Eman. Kailangan ka ng asawa ko. Luna, kahit hindi niya sinasabi, alam kong gusto kanyang makita sa mga nalalabi niyang araw. At dahil mahal ko siya, hindi ko ipagdadamot ang bagay na alam kong magpapasaya sa kanya. Kaya nakikiusap ako. Dalawin mo si Eman. Han. Han, may bisita ka. Sino? Eman. Luna? Ikaw ba yan? Oo, ako nga. Long time no see. Han? Ako ang nakiusap kay Luna na dalawin ka. Diba, matagal mo na siya gustong makausap. Ito na ang araw na hinihintay mo. Huwag mo akong intindihin. Ayos lang ako. Salamat, AC. Kumusta ka naman, Eman? Luna, patawad dahil ako ang hindi tumupad sa mga pangako natin sa isa't isa. Patawarin niyo ko dahil nasaktan ko kayong dalawa. Tawarin niyo ko dahil
lilisanin ko kayo nang hindi man lang naisasaayos ang mga pagkakamali ko. Dear love, pinagmasdan ko lamang si Eman habang siya ay namamaalam kay Luna. Noon ko naunawaan ang tunay na kahulugan ng pagmamahal. Ang pagpaparaya. Masakit man, ibinigay ko pa rin sa huling pagkakataon ang bagay na magpapaligaya kay Eman. Ngayon, wala na akong ibang iniisip kundi ang palakihin ng aming anak ng puspos ng pagmamahal. Siya ang natatanging alaala ng aking asawa. Ang buhay na patuloy na magpapaalala sa akin ng aming pag-ibig.